sa pong magandang magandang araw, magandang umaga, magandang gising mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman, Society of St. Paul, Paris Priest ng Our Lady of Sorrows, F.B. Harrison, Lunsod Pasay. Ito po ang ikalawang pinakamatandang parokya ng Pasay, kaisa-isang parokya ng Society of St. Paul, sa mission territory ng Pilipinas at Macau at ito po ang sentro ng debosyon sa Mater Dolorosa de la Pieta. Ngayon po'y araw ng Webes. Nasa ordinary time na po tayo. Pero alam nyo po, ang Webes ng unang linggo ng ordinary time pagkatapos ng Pentecost In short, Webes pagkatapos ng Pentecost ay itinatanghal po ngayon bilang kapistahan ng ating Panginoong Kristo ang uh, punong saserdote magpakailanman. The feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Kaya po ngayon, ay isang espesyal na araw bagamat tayo po'y nasa ordinary times na. At ang ating pong gospel, Mark 14, 22 to 25. Ang piyesta ng Panginoong Yesus bilang punong saserdote magpakailanman ay nagsimula pong i-celebrate sa Espanya 1973 at ito naman ay inaprubahan para sa liturhiya ng buong simbahan 1987 mula sa Espanya ang kapistahan pong ito ay na-introduce sa mga simbahan ng Australia noong 2013 ito ay ginunita na rin sa Poland at sa Netherlands ng 2014. Noong taong 2015, ang Czech Republic ay nagdiwang ng piyestang ito at uh, ito naman ay inintroduce sa liturhiya ng England at Wales ng 2018. At dito po sa atin, sa Pilipinas, sa Archdiocese of Manila, sa pamagitan po ng apostolic instruction ng apostolic administrator na si Bishop Broderick Pabilio, ito ay atin nang ipinagdiriwang sa iba't ibang mga parokya ng Arts of Manila ngayong 2021. Tungkol saan ba itong kapistahang ito? Well, Una sa lahat, ang kapistahang ito po ay nakapokus sa tinatawag po natin na munus sa cerdotale. Yung office ng pagiging pari ng ating Panginoong Yesus. Isa po sa mga napakahalagang tema at katuruan ng mga dokumentos ng ikalawang konseho batikano at uh, dalawang puntos po ang binibigyan diin ng katuruang ito. Unang-una, sa mga inordenahan na mga pari na sila kami ay mga pari in persona Christi. No? Tumatayo sa persona ng ating Panginoong Yesus. At dahil po dito, kami po ay pinapaalalahanan ng piyestang ito na tulad ng Panginoong Yesus, ang pinakapangunahing gawain ng pagkapari po namin ay maging compassionate, maging trustworthy, tulad na sinasabi sa Hebrews chapter 2 verse 17 at maging tagapamagitan, nagsusumamo para sa lahat sa harap ng Ama. Hebrews chapter 7 verse 25. Pero pangalawa, para po sa lahat ng mga binyagan, itong piyestang ito ay paalala din na sa pamagitan ng ating gawa at ating pagsamba, tayo pong lahat bilang mga binyagan ay bahagi ng tinatawag na common priest Kabilang tayo sa pagkapari ni Kristo. Nag-aalay sa Ama. No? Nang buhay, nag-aalay sa Ama ng ating pagsamba. Sa mga dokumentos at katuruan, hindi lang po ng Second Vatican Council, kung hindi ng New Testament ng Biblia, ang Panginoong Hesus ay talagang ipinapakilala na Eternal High Priest, punong pari magpakailanman, ayon sa order ni Melchizedek. Ang lumang pagpapari sa Old Testament na meron pong linya ng pamana ay Order of Aaron. Pero ito pong sa Panginoon, order of Melchizedek sapagkat si Melchizedek ang pari ng Jerusalem sa panahon ni Abraham ay walang simula at walang pinagkatapusan. Ito po ang high priesthood ni Kristo. Walang simula, walang pinagkatapusan, hindi pamana kung hindi biyaya. At sa New Testament, dalawang bagay din po sabi, sa kanyang earthly mission, ang Panginoong Yesus ay punong pari na naging tagapamagitan ng tao at Diyos sa kanyang paggampan sa kalooban ng Ama at higit sa lahat sa kanyang pag-aalay ng sarili bilang pari at bilang alay sa krus. At ngayon naman, sa kanyang kalwalhatian sa kanan ng Ama, ang Panginoong Hesus ay patuloy, tuloy-tuloy na pari at punong pari sapagkat patuloy niyang iniaalay ang panalangin para sa simbahan at para sa pagdating ng isang bagong langit, bagong lupa. Sa pagbasa po ng Ibanghelyo sa araw na ito, bahagi ng kwento ng huling hapunan, pagkatapos umalis si Judas, sinimulan ni Jesus ang pagtatatag ng Eucharistia at pagkapari. Kanyang ipinakilala na ang tinapay ng Passover ay kanyang katawan, na ang kopa na pinagpapasapasahan sa Passover ay kanyang totoong dugo na inialay sa krus. Pwede nyo rin pong basahin ang 1 Corinthians 11, 23-26. Now, sa pamagitan po ng ebanghelyong ito para sa araw na ito, ipinapakita ng Panginoon na ang pagiging pari ay hindi lang ang pag-aalay ng mga bagay-bagay, salita, etc kung hindi pag-aalay ng buhay. Ang atin pong araw-araw na banal na misa na sentro ng buhay ng mga pari at debosyon naman ng marami, therefore ay nagiging ganap at tunay kung sa araw-araw na pag-aalay ng misang ito ay isinasama natin ang araw-araw na sakripisyo ng buhay. Ayan. Ang ganda po. Ano? O sana po nakatulong na maliwanagan tayo sa atin pong pag-aaral ng pagkagising sa umaga. Ngayon po, pakilike, pakishare, post, repost ang atin pong pagninilay at pag-aaral nito sa inyong timeline, sa timeline ng kaibigan, sa timeline ng inyong community at gayon din po sa timeline ng inyong parokya patuloy po tayong mag-evangelize ayan sa pamamagitan po ng YouTube channel na Domi Guzman at ng Facebook page na Pagkagising sa Umaga in the meantime na iskupung batiin ang atin pong mga virtual parishioners na nanggagaling po sa hanay ng mga kaibigan at ng mga Pauline Institute, Lourdes Tony Chowa and Family, Brenda Willie Reyes and Family, Nini at Abel Licaros and Family, ang family po ni Chato Dolot, no? si Bay at si Chewy Yap, si Ina at Ian Ramos at ang kanilang bagong baby, at gayon din po ang Family Tan, ni Maylay, Filaine, Jean, Franz, at Fred. Pagbati rin po sa Instituto Santa Familia, ang uh, uh, Aggregate Institute with Religious Vows na nakadikit po sa Society of St. Paul, ito po'y para sa mga nagtamu ng sakramento ng matrimonyal, Sinarino Rino, Sione Ramos, Rory Alinea Martin, Aida Montalvo, Virginia Spar, Lolita Sampayan, Neri Serrano, Aida Tio, Marlintio, Bernardo at Violeta Pepito, Sin Chabelo, Flor di Malibot, Dolores Akaya, Ellen Hilario, Esther Dason, Ami Batoktoy, Marnol at Arlene Banta, Fanny Kimusing, Edna Juncadzawan, Eli Doroteo, Emery Cometa, Jokian Josepina Telada Bulacan, Marina Guerrero, Susan Gabuya, at Marisa Villanueva. Pagbati rin po sa ibang members ng ISF, Agnes, kasama po ang kanyang uh, uh, husband na si Kaloy, Carmela Estrada, Hermie at Christy Sanchez, Mati Benavides, at Ludio Campo binabati rin po natin ang iba't ibang grupo ng Instituto Santa Pamilya sa Amerika, nandiyan sina Rachel at Boy Quinto sa Cebu, nandiyan po ang grupo ni Solomon at Luchi Villa Plaza sa Bohol, nandiyan naman ang ISF sa pangunguna po ni Ricky at Duyen Solis at sa Davao, ISF sa pangunguna ni Dr. Mike at Patria Manalaysay at sa Bacolod ang grupo po ni Cherry Tan. Pagbati rin po sa Association ng Pauline uh, Cooperators na naka sa Society of St. Paul sa pangunguna po ni Jimmy at Ruby Lim. At ngayon, manalangin po tayo to spend the day well. My dear and sweet Mother Mary, keep your holy hand upon me guard my mind, my heart, my senses, that i may never commit sin, sanctify my thoughts, affections, words and actions that i may please you and your jesus my god and reach heaven with you, jesus and mary, give me your most holy blessings in the name of the father and the son and the holy spirit. amen. hallelujah. <laughs> Uh